Hello, good morning mga kaikit. It's April 13, 2025 today and I'm having now my morning walk. Yes, I woke up around 6 a.m. and nasa 6:30 na ngayon itong pag-video ko. Yes, mga kaikit. So I didn't walk for the past 2 days. Nag-attend ako ng recognition ng pamangkin ko and at the same time kahapon ay nagkaroon din ng tutorial. Nag-tutor kasi ako mga kaikit. So, ayun, I have now the time to walk again. O, diba mga kaikit, may share ko lang kanya yung... Ayan. And this is me after an hour and a half of walking. Ayan. Mai-share ko lang kanya yung mga kaikit.